Nagawa ko yung guitar. Gaganda ng tunog. Yeah. Ako yung batang Sumira. sumira ng gitara. Ikaw yung bata Sumira. Alright, kumusta naman tayo dyan? Magre-repair naman tayo ngayon ng ukulele. Kitang-kita naman na sira. Yan, ang laki na ng nga. Gutom na gutom. Maraming beses na kasi itong nahulog. Nababagsak ng mga bata paglalaro. Siyempre gusto din nilang makitugtog. Akala nila laruan to. Kaya nahuhulog, nababagsak. Hanggang sa ngumanga na. Yan, gagawin natin. At ipipix na natin. Ibig sabihin, lalagyan natin ng screw para talagang walang-wala nang kasira. Tanggalin muna natin ng mga strings. Shoot! Uy, patak. Lalaglagan ng kinakain mo, Molly. Kala yung ato niya. Kala yung ato niya. Sari-sari ng laman mga laruan. Yan. Yung mga basura eh. Ay naman, pagkalaki ng nga. Kukuha lang tayo ng wood glue. Pwede na yun. Konti lang naman ang idadagdag sa action siguro. Tapos bubutasin natin yan, i-drill. Para lalagyan na natin ng screw. Oo, sabi ko nakapa. Ay, nakakaroon. May nakakahot, may nakaganyan na sobrang laki. Kala may isang kilo na naman eh. Nadami. Hindi na doon, nagyoyogyog lang sa pinapanood. May irit pa minsan. Wala na, Garfield. Yung napakatabang pusa. Max. Si Max Awit. Nagawa ko yung guitar. Gaganda ng tunog. Yeah. Ako yung batang Sumira. sumira ng gitara. Ikaw yung bata Sumira. Hindi ako arkitekto, hindi rin mekaniko, hindi ako inhinyero, hindi rin ako karpintero, hindi isang tubero, hindi isang latero, hindi isang barbero, at lalong hindi bulero. Tawagin mo na lang ako, hindi karpintero. Gagawin ang lahat, hindi ako nagbibiro. Iaalay ang lahat para sa pamilya ko. Kahit na mahirap ay susubukan ko.